Simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakakukit hanggang wakas. Salamat. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang iingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, mindagan. Magsisilbing magandang ihemble. Sindagan. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayahayang buhay. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Matiraman, bayan amutan, ining sa kong mga hinadrangay, tadahil nanggal kan pagmaut ko, kan labi-labing kagayunan mo, puso'y nabihat, pagrundum simo. Tay kanang-kanang dadamayan ko, liling yamanan, nasasakitan, halos pa sana buhay ko magadan. Matitios daw ng puso, ang siring na kamugtakan, puro sakit kamunduan, mas marhay pang magadan.
Ansiring na kamutakan, sinimporta na mag-istar. Kung masasayang mansanan, paglingaw-lingawan. Dahil ako minasiring, tabagukman akong angay. Bulikan sa kuya kamutakan, ay namutan ko sa ibang aldaw. Ining sakit ko, mamatian mo man. Matitios daw ning puso, ang siring na kamutakan. Puro sakit kamunduan, mas marhay pang magadan. Ang siring na kamutakan, sinimporta na mag-istar. Kung masasayang mansanang paglingaw-lingawan. Dai ako minasiring, tabakukman akong angay. Hulikan sa kuyang kamutakan, ay namutan ko sa ibang aldaw. Ining sakit ko, mamatian mo man. Kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko. Namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na bigtataosin mo. Maski sa ako magpasiring sa kong mahal, bighahagad kuman pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko. Namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na bigtataosin mo. Maski sa ako magpasiring sa kong mahal, bighahagad kuman pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo.
Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Kasusaro naningal daw may ataman akong kayuman. Okay, sa paagi po kan kasusarong aning aldaw. Ito yung punay, kayumangging punay. Yaon na naman po kita sa sarong oras na programang Tanog Bicol. Medyo matamlay po kita, nag-aura-antok ta, it is a siesta time. But anyway, sa tuyang programa sa sarong oras, Tanog Bicol, yaon na naman po kita, kaya maghinanyog na si mga gusto na naman makahinanyog kan mga kansyon Bicol, ayan, mga kantang Bicol, lalong-lalo na po ang sa kuyang mga pinsan niya duman sa Manila, na talagang pigpaparahalat ining kansyon Bicol. Sa tuya po mga kaibangon yan, sa sarong oras, yaon po si Chief Engineer Abelin Dontoralio, and of course, dyan po si Sir Chabe na obra, and as usual po, ang sa information si Tony Saison. Yaon man po sa transmitter si Sir Felix Lagrimas, kaibanan man po sa dumanan sa iyang PSG si Rodel Cesar. And of course, akong sa indong kaibanan ngunyan, mayo pong iba kundi si Manay Elma de Lima Gaspi nagsasabing, marhay na hapon po sa indong gabos dyan. Andyan maplap si Sir Aldrin Lee. Ariyan, si Aldrin Lee, yaon po dyan. Madyan na po kamot nganing magturutog-tog kita, magpaturutog-tog kay ning Bicol. Lalo na si Ate Sonia de Lima Siranelia Briones na talagang tagahanga kung maray kay ning mga tugtuging Bicol non. Kay Ate Eva de Lima Siranelia Igoy, and of course ki Otsi de Lima na tagahatod kan sa tuyang marhay na barita kan sa tuyang pangungumusta ki Senator Laila de Lima. And of course, mga tagahinanyog ta dyan sa Cyril Beauty Salon, madyan na po kamo, maghinanyog na po kamo, magburbayli na kamo dyan at idagos nindo pagabot kamo sa ballroom master. Okay? Burbayli na po kita, si mga pigpapatusaran dyan, baka ano nindo ng gustaan buhok kayan. Si mga nagpapa-pedicure, manicure, luway-luway sana Ate Cheryl and Ate Toding, ta baka madamage ang sa indang mga kuko. Punay na dakot ko, nagtutudon sa sangaling baliting alang kaon, guminaw sa sakuya, sa laog ni makapirang aldaw, huminale dai naraman, inda daw kung saan paduman. Kasusaro nganingal daw, mayat taman akong kayumangging tunay na dakok ko, nagtutudon sa sangaling baliting alang kaon, guminaw sa sakuya, sa laog ning
daw kung saan panuman. Halakat ang tunay ka, madadakop ka paniniba. Sasabihan ko na sanay, gakudan ka ng kadena. Taang baliting iyan na dati mong tugdunan. Sa baliti na may bantay na sawa. Halakat ang tunay ka, madadako ka paniniba. Sasabihan ko na sanay, kakudan kaning kadena. Taang baliting iyan na dati mong tugtunan. Sa baliti na may bantay na sawa. Ayan, sa baliti na may bantay na sawa, si Isay kay ang binabantayan sa baliti. Bert and Nita Dumanghong. And of course, kay Madam Monica Perique, sa palagay mo kaya Madam Monica Perique of Limassol, Cyprus, si Isay ang binabantayan sa baliti ay may bantay na sawa. I would like to say first, happy birthday to all the birthday celebrants of this day. Lalong-lalo especially to my love, James Wally Osas of Nigeria, kay Juliet, Kagawa Juliet Cabaltera, and of course kay Madam Flora Damayo, and of course sa lahat ng birthday celebrants naman niya na pagkaaldaw. Happy birthday to all of you, and I wish you all the best, but most of all, have a good health. Again, Angie Infeles, thank you very much. And sa mga naghihinanyog dyan sa Lasang Amuna, kay Rodel Buena Obra. And of course, belated happy birthday man kay Madam Nida Bagasina Trivenio. Madi, sabi mo nga, ang hirap mag-birthday ngayon na pandemic. Thank you, and thank you to all of you. Namumutan o sa kuyang naroromduman, lilingyanin pagkahera, pusong nasasakitan. Linamos mo ako ng labing kalipungan, mapapara sana kayo't buhay ko sa kinabang. Di ko na gustong marumduman o sa kuyang namumutan. Uli ako tamapait mo na, simulan hiningawan. Ang sumpa mo sana sa sako, di mo ako pababayaan. Dadamayan mo ako mientras na may buhay digdi sa kinaran.
marumduman sa kuyang namumutan. Uli ako tamapait mo na simunang liningawan. Ang sumpa mo sana sasako, di mo ako pababayaan. Dadamayan mo ako mientras na may buhay. Digdi sa Yan ang naroromduman ni Eddie Elardi na paglingaw-lingawan si Eddie Elardi mayong ibang talagang, yan ang pinakainot na naging senador na from Iriga City, si Eddie Elardi. Sabi ni Rowena Cabarles Jimenez, bation ko raw sino ba yun? Ayan, nawala. Yan ang sinasabi ko, Weng, si isa nga nito, si Rosalie Paz. Are you celebrating your birthday, Rosalie Paz? But anyway, binabati ka ni Rowena Cabarles Jimenez. Bati-on daw kita. And of course, again, kay Monica Perique, and those who are celebrating their birthday today. Happy birthday and happy blessed Sunday to those who are, especially those who are not yet going to yung mga hindi pa nagsisimba. You have still time to attend Blessed Mass mamaya ng hapon. It is an obligation to all Catholics na magsimba po kita every Sunday po. Paalala lang po, ipagdasal natin na ining pandemic, kaipuhan ta ining maray na pagsimba para ining sa tuyang pandemic na ini mag-fade away na po. So, let's pray everybody. We have to pray for this pandemic na maglaho na po.
baku katurugan baku undi si mundo sesiyo pala dagos ako bangon si sakuyang mata iminugla katong kadikluman ako nangalagala si sakong paghiling pasiring sa itas isimong lawog nahiling ko maliwanag isimong lawog nahiling ko maliwanag isimong lawog nahiling ko maliwanag. Ayan, talagang nahiling kong maliwanag na maliwanag ang lawog ni Helen Canuto and family ng Las Piñas. And of course, kay Madam Monica Perique, ang sabi niya, ako po ay, ayan, si Monica pala ang bumati, nagpapabati kay Rosalie Paz Corativo. Okay, Rosalie Paz Corativo, binabati po kamo ni Madam Monica Perique of Limassol, Cyprus. Para sa iyo, Gregory Richard, and of course, kay Lois and Christopher. And of course, to my love, who is celebrating his birthday today, James Wally Osas of Nigeria. And of course, sa Lasang Amona. Good morning man po to all na kay Madam Flora Damayo, kay Kagawa Juliet, de Lima Cabarles, ay Cabaltera, who celebrate his her birthday last ano. And I would like also to say hello kay Madam Letty Polton of Lasa La Resto Bar and Water Refilling. And of course, kay Marvin and Tessa Gunawon Rason, dyan po sa Saranghi Motor Parts and Services. And of course, linggo ngayon, magpagayon-gayon po kita. Dyan po kita sa Sheryl Beauty Salon. Yawin po dyan si Aram ko nagpaparbarayli-bayli na naman sinda. Nagpupon sinda magbarbayli pag araw kaining Tanog Bicol dad. Nagpapahali nin tungkat. Ako nga ni talaga, I feel so sleepy. This is the time kasi for mga turog-turog baga. And I would like also to say hello kay Ate Hede de Lima Merando. And of course kay Madam Marisol Ponbundal of Mama Betty's Mama Betty's Farm, ayan po. And of course, good afternoon to all the elected and barangay officials sa Barangay San Agustin, Iriga City. Sayang at hindi naabutan yung mga hinahanap ninyo ngayon. To all those listeners from radio and from live streaming, kay Lolo Jose, kay Lolo Jess, and of course kay Madam Nelia Bernales. Marahay na hapon po sa Endogabos. Ngunya na dapat nagtuturog-turog pero naghihinanyog kan sa toyang programang Tanog Bicol. Ako maugma ngunya nayaon ka sa atubangan tana dai na mapara mga pag-ibahan pirmi kong pangaturugan pagkamot yaon sa
ang namatean. Kan mahiling ika, gabos lingaw ko na. Ngunyan, luway-luway amahan ang pagdaras ako duman sa kalangitan. Pagkamot, yaon sa puso ko, sarong sambit mo lang, ikadadamayan. Kaya ano pa man ang magugustuhan, gigibon. Dain akong ibang mamumutan. Pagkamot, yaon sa puso ko, sarong sambit mo lang, ikadadamayan. Kaya ano pa man ang magugustuhan, gigibon. Dain akong ibang mamumutan. Dain akong ibang mamumutan. An oras na ni hatod sa Indokan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano. Pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Iriga City. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Quincentenary Faith Rewind. Fort San Pedro and Cebu City was once called Virgen de la Cota due to the Marian image of Madonna and Child enshrined in the fort. Cebuanos of old celebrated her feast every December 18. KBP marks 500 years of Christianity and this station. An misa sa radyo, hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Lazar Resto Bar and Water Refiller, owned and managed by Leticia Pulton. Saranghe Motor Parts, owned and managed by Mr. and Mrs. Mario Razon of San Isidro, Iriga City. Burns Bills Payments and Remittance Center, owned and managed by Giorgio Bernales and family. Edinora Garcia and Family, Mama Betty's Farm, owned by Marisol Bondal, Cheryl Beauty Salon, owned by Cheryl and Tuding Castroverde, Aquiler.
Avelino and Tess de Lima and family, Esther Chris Volante and family, Mary Ann Gaspi Aselen and family, Roberto Elizabeth de Lecerna and family, Saint Elizabeth School of Iriga City, Senator Laila de Lima and family, Kagawad Elma de Lima Gaspi and family, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, and an RPN-DZKI family. Ayan, kung siya raw ay ano kaya siya. Marahin na hapon man po kay Marilyn Orbon Alvar. And of course, kay Helen Canoto is watching from Las Piñas. And of course, kay Madam Monica Perique of Limassol, Cyprus. And happy watching din po. Happy blessed Sunday kay G. Foliero of Abu Dhabi. G, kumusta ka na dyan, G? I hope that you move on, naka-move on ka na. And ganun talaga. Wag na nating, I hope that naka-move on ka na. And I would like also to say hello to, ang sabi niya, hello po kagawad Madam Elma. Makigreet man po sa agom ko kay Ananea Sarsoso. Okay, Ananea sa Sarsoso, binabati ka po ng iyong butihing love partner at misis na si Jenny A. Sarsoso of Angostia, Nabua. Okay? For the listening pleasure of Ananea Sarsoso from your avid listener, Jenny A. Ayan, yung pagbati pala. Yung binabati ako. Thank you very much po, Mrs. Sarsoso, Jenny A. Sarsoso, for always listening to our program, every program of RPN-DZKI. Maraming salamat po for listening the program. Ay lagi pating sinasabi sa kuya kining pamilya ini si magayon-gayon na kagawad. But anyway, thank you very much. Magayon-gayon pa talaga kita, although wala na ngang mag-react. Hindi na kita mag-react. Ngayon, masaya lang tayo, di ba? G. Foliero, si G. Foliero is from Nabaman ito. Diyan yata ito sa, nakalimutan ko na kung ano yun, yung ano. But, ay sa Palsong, ayan, si G. Foliero is from Palsong, Nabua, na nakabase po ngayon dyan sa Abu Dhabi. Ingat-ingat lang, G. I love you, stay safe, and always, I have a good health. Mailusyon, gusto ko sa magayon, habog ko sa makanuson, puro kang tiyawa aabuton, kaya ka na ko mag-ilusyon. Pinili ko magayunon, maski nga ni pagparatabukaon, kayang-kaya kung tiuson. Nakalihis ang pirang taon, habon niya pa ako simbagon, maski nga ni pagparapiriton, habon niya daasa makanuson, ulong buo ang inabot ko. Hulita, binasted mo ako, tulong bilog ang naubos ko. Asay-asay ako sa tinampo, hihing ang pangalan mo.
maski nga ni pamparang piriton. Habon niya daasa makanuson, kulong buot ang inabot ko. Hulita, binasted mo ako. Tulong-bilong ang naubos ko. Asay-asay ako sa tinampo. Hihing ang pangaran mo. Tadawda, binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo ako. Oh, bakit kaya binasted, no? Busted din nga natin sila lahat. Marilyn Orbon Albar, busted din natin. And of course, I would like also to say hello kay City Councilor Fatima Patitino. And of course, I would like also to say thank you kay Kagawad Melnan Daday Robles Moralio. Hindi tayo nito busted din ni Madam ni Kagawad Melnan Daday Robles Moralio. And of course, si G. Foliero of Abu Dhabi. Talaga, stay safe lang, G. I know that you are so very strong. You are very strong. And you can cope up of all the lahat ng pinagdaanan mo. Si nanay and si tatay, naghihinanyog yun sa'yo. And they are still protecting you wherever you are. Although, nasa langit na sila, kitang-kita ka na nila. Diba, G. Foliero, move on and keep safe and always be strong. Tanong kita sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangat sa banwaan, kapatao asin Diyos, Bicolanong Buronyog, rehiyong makusog. Buronyog, ang gabos, para sa igagarahay. Kusog, Bicolandia. Ang gabos na sektor, kahit sa tonggolan. Kusog, Bicolandia. Progreso at pag-asenso, sa tong mapupua, tindog Bicolano. Kusog, Bicolandia. Kusog, Bicolandia. Bicolanong Buronyog, rehiyong makusog, kusog, Bicolandia. Kun ang hanap nindo malinig, malipot asin masiram na namit nin tubig. Yaon na sa Santo Niño, Iriga, ang Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Abi Aqua Cool Water Refilling Station nag-agi sa magkapirang purification system nganing maging malinig asin masiram ang inumo na tubig. Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Purified drinking water, your water that's worth every drop. For inquiries, look for Aurora B. Ilianza, located at 258 Villanueva Street, Santo Niño, Iriga City, or call 0912-676-6649.
Ayan, ang sinanay si tatay. Sinanay si tatay. Ang nanay ni Kagawad Melnan Daday Robles Moralio. Thank you for watching, Daday. And of course, thank you also kay Rodolfo Jeff Jipoy Tino, who is also watching right now. Maraming salamat sa paghihinanyog ninyo sa programang Tanog Bicol. Ang mga Tanog Bicol, dahil paglingawan, lalo kamong mga millennials, kaya magdangog po kamo. Ininganin mga yaon sa abroad nagdadangog. Si Ate Sonia de Lima Siranilla Briones of Quezon City, na paborito daw niya ining programang Tanog Bicol dahil siya mismo hindi siya gaanong na hindi siya masyadong na ano sa mga Tanog Bicol, kaya ngunya na may programa kita, talagang very thankful daw siya na nakakarinig siya ng mga Tagalog version ng mga kanta-kansa to yung mga of course ni Eddie Lardi and ni Nora Honor, Carmen Camacho, Carmen Patenya. Hello also to Shaber J, who is watching also from Bangladesh. Good afternoon, Shaber J of Bangladesh, who is watching also via live streaming. Thank you very much. Again, Rodolfo Jeff J. Poetino, thank you very much for watching the program Tanog Bicol. Okay, thanks again, and I would like to greet again all those celebrating their birthday today, to more birthdays to come, happiness, and all, relax, hinay-hinay po kita sa mga celebration dahil baka ma-find out tayo dyan, bawal po yung mga nagsiselebrate dyan sa labas. And I would like to say hello and happy birthday to my love of my heart, James Wally Osas of Nigeria. And of course, kay Gregory Richard, who is on Iraq, and to Loisen Christopher UK, and of course, kay Madam Letty Olton Blasa Restobar, and kay Marvin and Tess Gonowon Rason of Basaranghi Motor Parts and Services, and of course kay Madam Marisol Bondal of Mama Betty's Farm, and of course managpaparapagayon-gayon sa ko si Tuding and si Cheryl
Castro Verde Aquiler ng Cheryl Beauty Salon. Kumusta po yung mga seniors dyan, lalo yung mga baska dyan sa San Jose na sa pamumuno ni Baska President Daisy Pandes. Good morning po sa endo dyan. Aram ko nagpaparabarbayli na naman kamo kaya yung mga musika na pinapatugtog digdi sa RPN-DZKI. Again, hello to all of you. To my love and to all my mga anak ko, ki Mian, ki Ariel, ki Tonet, ki Raquel, and of course to your own family. Magandang hapon po, maray na hapon po sa endo gabos dyan. And of course, ki Rodolfo Jepoy Tino who is watching, and of course kay Kagawad Melnandaday Robles Moralio. Thank you very much for watching the program, and of course those who are listening to their transistor radio. Yung mga seniors natin sa transistor po sinda naghihinan nyo, kaya maray na hapon po sa endo gabos dyan. Ingat-ingat lang po kita once you go out. Ayan, yung mga magpapabaksin pala sa Friday, July 6, August 6, dyan po sa covered court ng San Isidro, Iriga City. As much as possible po, dahil ang enot dito, yung mga senior citizen, kung pwede nga po mag-double face mask ka mo and bring your own face shield po. Dahil siyempre, mga gurang na po kita, susceptible na po kita sa infection. So, imbes na magpapabakuna kita, baka whatever, I just don't know, but always be prepared, and those na may mga maintenance, i-consulta po ninyo ang inyong mga doktor para dahil po kita masala sa pagpapabakuna sa August 6 po dyan sa San Isidro covered court. Ayan, ang pagbati pala, pinapabati ni Madam Monica Perique, si Rosalie Paz Corativo. She is also pala, di mo sinabi kanina, she is also celebrating her birthday today, si Rosalie Paz Corativo. Ang pagbati po, hali po kay Madam Monica Perique. Padagos po kita. Sa higdaan nakamate ako ulog nitod asin daghan. Hello also kay Helen Canoto. Sa paagi po kang kansyon na yan sa Bicol Disney Disco Medley. Luway-luway na po kita magpapaaram. Ay masunod na po si Miss Love sa sayang
Sa maraming salamat po sa mga naghinanyog via live streaming, and of course those who are listening from their transistor radio, kay Lolo Jose Rombano, maraming salamat po. And of course, ang sa tuya pong manakaibangon yan sa programang Tanog Bicol, mayo pong iba kung di andyan po si Sir Joanny na para na di Villa, ay aywan ko kung igwa ining darang meriendangon niya na sorry po, nagkumpisa na naman ako. Ang yaon po duman sa information si Tony Saison, and yaon man po duman sa transmitter si Sir Felix Lagrimas, kaibanan man po as PSG si Rodel Cesar. And of course, ako man po ang sa indong nakaibanan, andyan pa rin po ang ating chief sa technical po si Engineer Abilin Don Toralio. And of course, ako po ang sa indong nakaibanan. Mayo po ng iba kung di si Manay Elma de Lima Gaspi nagsasabing marhay na hapon po sa Indogabos at salamat po sa paghihinanyog nindo every Sunday alas 2 hasta alas 3 nin pagkahapon sa programang Tanog Bicol.